중요해요. 지그대는 뭐간 호야 금방 호이 에게 감락 참다 공내 임당만이 대도 노 한돈 지영라 Ang mga phone. Alien. Kenapa? Ang ipay so sila. Ano dilemma Tukay na pakmali naman sa kapay mo siya ino Dizon na sa ipo naman Helang ko yung naman Kung hindi ko kay damalya Haral siyang diminurang siya tit